Hey guys, karon nanapod ta karon sa kano. Mo na yung tuliro na muna guys, kini. Kana kini na tuliro na po ni puro. At kini mo na ako partner, tutulog sa house. Mo ni bouncer sa warehouse. Nang kani dito sa gawas, ang tuliro nun. Inya maghakot ta pud ni, kaya mo tulidon. Pundo din tuliro na mo. Oh, mo na yung ito.